Pag ikaw ay nasa kalsada at bigla ka nalang kinat ng katabi mong sasakyan, ano ang magiging reaksyon mo? Letter A. Tatawa. Letter B. Sisimangot. Letter C. Papakita mo kung sino ka at ano ka, kaya naman kung kinat ka, ikakat mo rin siya. Or letter D. Maglalabas ka. Ng alin? Ng sandata mo. Ay, sa iba yata nilalabas yung sandata eh. Maglalabas ka ng barel at ipuputok mo? Bad yun. Huwag po tayong ganun. Ewan ko kung nabalitaan po ninyo yung napabalita sa national television at kalat na kalat po ito sa buong Pilipinas. Yung nag-road rage na isang mamahaling sasakyan or driver ng isang mamahaling sasakyan doon sa driver ng white car. So, nung narinig ko yung storyang yun at nalaman ko yung storyang yun, yung balitang yun, hindi ko maiwasang what the F, ganun. Kasalanan to ng pride eh. Oo eh, pakiramdam ko talaga ang culprit nun, pride. Lahat naman tayo may ego eh, lahat naman tayo may pride. Pero sabi nga nila, ang pride ay parang panty. Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. So, kailangan mong ibaba para may mangyaring maganda. Pag hindi mo kasi binaba, ay, mahirap na. May mangyayaring hindi maganda. Pero pag binaba mo, may mangyayaring maganda. So, ang pride ay parang panty. Walang mangyayaring maganda kung hindi mo ibababa. Charot to darot. So, anyway, kidding aside, Kabisyo. Yun eh. Isang buhay ang nawala dahil sa pride. So, nagigets ko yung mga driver na asar at frustrated na frustrated sa mga kapwa nila driver o rider, lalong-lalo na yung mga kamote. Oo. Yung kapag nagkaroon ng disgrasya, magkakamot, magkakamot lang ng ulo. Ganun yung peg. So, naintindihan ko nagigets ko yung frustration. Naalala ko dati nung hindi pa ako driver. Hindi pa ako marunong magmaneho. Papa ko yung nagmamaneho ng sasakyan namin. So, every time na merong kakat o kaya biglang liliko pero hindi naman siya nagsumenyas ng liliko siya o kaya may mga pasaway na dadaan ng kalsada na wala naman sa pedestrian lane. Every time na merong ganon, tapos naiirita yung tatay ko, as in, ang sungit-sungit niya, binubusinahan niya talaga. Nagagalit ako sa papa ko. Bakit? Kasi maging kalma ka lang pa. Kalmado ka lang dapat pag nagmamaneho ka. Wala ka nang magagawa. Napadaan na eh. Intindihin mo na lang. Ganon yung sinasabi ko dati. Pero, eto na. Nung naging driver na ako, tatay ko yung pasahero ko. May biglang kumat. Ay, binaba ko agad yung bintana ko. Nagsisigaw ako. So, ganun pala siya yung feeling. I mean, hindi mo talaga malalaman yung nararamdaman ng isang tunay na driver hanggat hindi mo na-experience maging driver. Lalong-lalo na kung dito ka sa Pilipinas magiging driver. Pero, at the end of the day, a life or taking a life is not worth the road rage. At
the end of the day, lahat tayo nagkakamali. Kung meron mang magkamali dyan, sana talaga mahuli sila ng enforcer. Pwede kang magtalak-talak dyan, lalong-lalo na kung nagkahulihan na and so on. Pero yung umabot sa violence, hindi makatao yun. Hindi makatao yun. So magbaon po ng mahabang pasensya ang lahat ng mga drivers dyan, riders dyan, lalong-lalo na kapag napakalupit ng traffic. Hindi po biro yung pinagdaraanan ninyo, hindi biro yung stress sa traffic ng Metro Manila, pero kinakaya ninyo. Tandaan ninyo, hindi kayo nag-iisa. At meron kayong kasama, kaagapay sa mga oras na ito na nasistress kayo sa napakalupit na traffic. And that's me. Sana gumaan kahit paano ang nararamdaman mo. Yes, Kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.